Starring ka ano yan, Mau? Ha? Starring ka. So what's up mga kadaot, no? Tagalog mode naman tayo ngayon kasi papunta ako ng motor show dito sa Park Mall, Cebu. In-invite ako ni Mau, yung kasabay ko kanina, yung Beat na blue. So papunta kami ngayon sa isang motor show. Hindi ko alam kung ano yung pangalan. What? Hindi na kayo makakarinig sa akin pag nandun na ako kasi medyo maingay, may mga anong tawag dito, yung mga speaker sa sasakyan, yung mga auto nila. So let's go. Representing Racing Lion Team. Woo! Grabe yung Hilux naka-lift. Saan siya mo? Ito lang pala. So, tangin na, ang daming tao dito. Woo! Pusing! Representing Racing Lion. So, sila? Daray. Mga na yung magipasinawan ng pagniaging adlaw. Ito yung pinakinis namin. So, sobrang nga eh. So dati mga kadaot, isa akong BMX rider. So may nakita ko ritong BMX. So dati akong rider. Yan. Ganda ng gulong. So itong event na to pala, Toys for the Big Boys. So ang daming sasakyan, no? Woo! Yeah. Grabe. Oy! Ya, to kanina sa pasaw. Yep. So, ganda ng mga sasakyan, modified cars, may sound system. Dito naman, Team Cebu. So, good. I see God.
Kuan ba si Vincent? Vincent. Kuan ba tuon ng tikuan ba? Aw. Apil Gabos Vlog YouTube. Team Cebu mga kahirin. Legit. Team Cebu. Subscribe ah. Anong pangalan mo kuya? Arber. Arber isa dong Team Cebu no? Team Cebu, Yeah, Team Cebu. That's mine. Yeah, this is ganda talaga. Wow. Yeah, shout out to you kuya. Team Cebu. Yeah. So yun si kuya, yung anong tawag doon, yung cube. Ang lupet. Parang 1 million yata yung cost mag-modify ng ganun. May amplifier ka pa, battery, mga speaker, ganyan. Grabe. So nakapaglipad na ako ng drone. Maganda ba yung cinematics ko? So punta tayo dun kay Asa Starboy? Boss, kikit. Tawagin ang Mio ka na. Ay di, ang Dio. Buskiki no? Entry number 81. Gato na no? Organic World Choice Ano? Award. Entry number 86. 86. The winner for the Organic World Choice Award. Entry number 86. So what's up mga kadaot? End ko ng vlog dito. Nag-awarding na yung event, Toys for the Big Boys. At make sure to subscribe, like, share, comment down below if you wanna ask something. So yeah, see you in the next vlog. Bye bye mga kadaot.